Hi guys! So today, pakita ko sa iyo kung paano mag-withdraw sa Raket.ph na digital store. So first thing first, of course, kailangan mong mag-login sa iyong Raket.ph na account. And then, i-click mo lang itong account mo. And then, punta ka sa Racketeer dashboard. Click mo po itong button na ito. And then, dito sa Racketeer dashboard, may mga menus ka pang makikita dito, di ba? So, i-click mo lang itong My Wallet. And ito po yung laman ng wallet ko. 1,000,000. Joke lang. So, as you can see, konti lang yung laman ng wallet ko sa Raket.ph. Kasi Raket.ph is not my main platform to sell my digital products. Bali, secondary platform ko siya. Alright, and then kapag pumasok na po yung benta mo sa Raket.ph, ay didiretso na yan dito sa wallet balance mo. And then, makikita mo kasi dito yung, yung transaction. So, under transaction, makikita mo yan dito. And also, yung mga deductions, yung mga fee, ano yung mga binayaran mo. And makikita mo siya dito. Payment reflects in your wallet balance in 2 to 7 days. So, I receive a comment sa isa sa inyo guys na hanggang ngayon ay hindi pa din nag-reflect yung balance niya sa Raket.ph. So, 13 days na nakalipas, which is dapat 2 to 7 days lang. So, pag ganun po yung nangyari, better contact the Raket.ph support team po talaga. Okay? Makikita mo kasi din dito, you have two choices kung paano mo ma-withdraw yung, yung balance mo sa yung wallet. So, you can have send to bank account. Itong send to bank account is pwede kang gumamit ng sarili mong bank account or you can use other people bank account. So, na-try ko to siya. I'm using my husband na bank account. So, pumasok naman siya so far. And right now, this is the first time na gagamitin ko itong option na send to e-wallet. So, itry ko siya mag-withdraw ngayon. Okay? So, ito yung balance ko and then i-click ko na itong send to e-wallet. And then, recipient name. So, ilagay ko lang dito yung full name ko. And then, I will choose e-wallet. So, under e-wallet, guys, pag i-click mo itong drop-down button, madami yung choices dito. So, you can see. And by this time, ay pipiliin ko si GCash. And then, I will enter my GCash number. So, bago may click yung confirm button, guys, make sure na tama yung information na nilagay mo under your recipient name, tapos yung e-wallet, and then the mobile number. Okay? And then, i-click na natin itong confirm button. Oh my God! Good luck. Confirm button, click. And as you can see, send to e-wallet. And then, withdrawal amount is 172.23. And then, may makikita ka dito na send it fee, which is 11.2. So, I'm gonna receive 161.03. Pag okay ka na dito, i-click mo na itong confirm. So, bali wala ka palang option, no, kung magkano lang yung gusto mong i-withdraw sa kanya. Kung magkano yung balance mo, so yung my wallet, yun din yung i-withdraw niya, yung lahat na balance na yun. So, wala kang option na mag-input ng sarili mong amount. And then, i-click ko na itong confirm button. Oh, no. So, error connecting to payment services. But why? Error talaga siya, guys. So, try kong mag-log out. So, ayun guys. Di ba kanina nag-error ako when I'm trying to withdraw my earnings. Tapos, nag-log out muna ako sa aking account. And then, nag-login ulit ako. So, right now, titingnan ko kung papasok ba ito or magtutuloy ba yung process niya. So, dito tayo kanina, yung send to e-wallet. So, make sure ulit na tama yung information, lalo na yung GCash number mo. And then, i-click na natin itong confirm button. Did you see it, guys? Nagtuloy. Pero, ano pa siya? Status processing pa siya, guys. So, mag-antay pa daw ako na 3 business days, guys. So, ngayon ay October 28. Papasok siya.
will be on, ano pa, mga Thursday, I think. Tama ba? Ang tagal. Tapos, i-click ko na itong done. And yung wallet balance ko na lang ay 11 pesos. So, ayun guys, update ko kayo kung ma-receive ko na siya.